it's me CJ and welcome back to my channel. So for today's video guys, as you can see from the title, ito-test out natin yung bagong product ng Fresh Skin Lab. So ito yung kanilang newest variant dun sa kanilang fruity line collection. Since summer na ngayon guys, uso na yung breakouts, skin irritation, skin rashes, ganyan. So si Fresh Skin Lab, naglabas siya ng skincare for summer. So they sent me itong variant na to, itong green tea and cucumber acne care set. So, dalawa guys yung nirelease nila na variant kung hindi ako nagkakamali. Ito, tapos yung watermelon. So, ayan, kapag binuksan natin yung box guys, ayan, may nakalagay dyan na make your summer fruity fresh. Kasi nga, nilabas nila tong variant na to para, maging summer ready tayo. Like, yun yung vibe niya. So, ayan. And meron siyang card guys. So, ayan, nandito yung kiniklaim nung products or yung variant na pinili nyo. And also, ayan, meron din ditong guideline. Ayan, and then, meron tayong pa-pouch. Alam nyo guys, super na-amaze ako sa mga PR packages kapag ka merong, alam mo yung mga freebie na ganito, like, girl, wala lang. So, ayan, meron tayong pouch, nakasya lahat yung products, like, lalagyan ng skincare, and meron tayong headband para pag mag-skincare tayo, hindi, alam mo yun, hindi babagsak yung hair natin sa mukha natin. So, ayan tayong, itong jelly serum soap nila, ayan. And then, meron din tayong soothing gel lotion. Alam niyo guys, super nice nung mga ganito nila. As in, super effective. Na-try ko na yung ganito nila. Pero ibang variant. Like, yung tomato series pa nila na nag-trend din before. So, ayan. And then, we have here a jelly peel. Ayan. And then, meron tayong jelly serum mist. Ito guys, bago sa akin to. Like, jelly siya na serum tapos mist. Ayan. And then, the last one is itong sleeping pack. So, ayun guys, ipapakita ko muna sa inyo yung step by step kung paano siya gamitin. And also, sasabihin ko rin sa inyo yung benefits nitong mga products na to. And after kong ipakita sa inyo yun, ibibigay ko na sa inyo yung final thoughts ko. So, ayun guys, final thoughts na tayo. And unahin ko na yung cleanser. So, ito guys, soap nila, super foamy niya and super smooth niya sa skin. Meron siyang parang, hindi siya mint pero malamig siya sa face. So, next guys, itong jelly peel nila. Ito guys, jelly peel nila as in, it really reminds me yung 2-minute miracle ng eye white kasi ganun talaga siya and hindi siya harsh sa skin kasi wala siya yung mga beads. Although, di ba, yung mga scrub kasi na alam natin is may beads talaga siya. Pero ito guys, wala siyang ganun and super nice niya kasi nagulat talaga ako. Like, para lang kasi siyang liquid or cream. Parang cream liquid, ganyan yung consistency niya. And nung in-scrub ko sa face ko, gosh, guys, alam mo, parang may mga talagang natanggal yung mga dead skin mo. Like, super na-exfoliate niya, guys, yung skin ko. Like, girl, super love ko to. As in, super. Ito naman, guys, mist nila. Itong serum mist nila. Super lambot niya sa skin. Like, ramdam ko na agad yung smoothness and pagka, alam yun, pagka, anong tawag dito?
nakalimutan ko, pagka-plump ng skin ko, as in, ayun, yun yung napansin ko sa kanya, and madali siyang na-absorb ng skin ko. So, next naman guys, is itong kanilang soothing gel lotion. So, ito guys, hindi lang siya for face, pwede rin siyang ilagay sa skin nyo, like, may mga dry area kayo sa skin. So, pwede nyo din itong ilagay doon. And you guys, na-try ko na kasi to, and hindi naman ako na-shook sa performance niya kasi super effective niya. Nga lang guys, mai-recommend ko sa inyo dito kapag ganito yung pag gusto nyo itong gamitin, mas maganda siya kapag nasa ref, and kapag gagamitan nyo siya ng spatula kasi may tendency kasi guys na mag-breakouts kayo kasi alam niyo madumi yung kamay nyo, tas kamay lang yung gagamitin nyo. So ayun, mas maganda na may spatula talaga siyang sarili. And you guys, super ganda ng soothing gel na to kapag ka may sunburn kayo, ganyan. Super nice niya, and talaga napapakam niya yung mga redness sa face niya and also yung mga pimples nyo. So yung last step guys, ito naman guys, tuwing gabi nyo lang ito gagamitin, itong kanilang sleeping. So far so good naman siya. Super plump niya sa skin, super smooth din yan, and super bango guys ng mga products nila, as in super. So ayun lang guys, first impression review lang muna yung ginawa ko. So update ko kayo sa Instagram ko. Gagamitin ko pa siya tuloy-tuloy, siguro mga 1 week or 2 weeks. Ayan, i-update ko kayo sa result ng skin ko or improvement ng skin ko sa Instagram story ko. So ayun, i-follow nyo na lang ako doon. And yeah. So ayun lang guys. Thank you guys for watching, and see you on the next one. Bye!